No cupcake. What's up mga discarding people? What's up everyone? I-share ko today yung ginawa kong patungan ng washing machine. So kaya ako gumawa ng patungan ng washing machine kasi yung ref namin dati na nabili 16 years ago, meron din siyang patungan ng ref kasi may nakapagsabi sa akin na mas matipid kapag yung ref mo or yung gamit mo nakaangat siya sa sahig. So, simula nung bumili kami ng ref, mayroon talaga siyang patungan. And I think it's a bit effective kasi yun hanggang ngayon, ginagamit pa rin namin yung ref, napapakinabangan pa rin namin siya. So, yun ang gagawin ko dito sa aking washing machine kasi lagi siyang nasa basa. Nasa labas kasi siya sa may garahe. So, gusto ko siyang gawan ng patungan. Ano pa siya? Tumagal pa ng tumagal dahil wala kaming pambili pag nasira ito. Madali lang siyang gawin. Very, very, very easy. Saka hindi siya gaanong magastos. And I also use good wood. I try to use good wood now than kukulumber. Kasi nasubukan ko na yung kukulumber before. Hindi siya tumatagal. Although, may mga kukulumber din akong ginamit pero kailangan anuhan mo siya. Pinturahan para tumagal siya. But this time, I prefer to use good lumber na. So ito, kahit nakapikit ka, kaya mo siyang gawin. Para ka lang naglalaro. So here, sinubukan ko siya kung kaya niya ba yung washing machine. And this time, maglalaro tayo. Joke. No, papakainin natin siya para hindi siya magutom. Joke. So actually, yung purpose nito, para hindi mabulok yung ilalim ng kahoy, nilagyan ko siya ng semento at saka, di ba yung washing machine, automatic washing machine kasi to, pag nagdra-dry siya or nag-spin, malikot. So, nilagyan ko siya ng semento para pag nag-shake yung washing machine, hindi mag-shake yung lalagyan. Tapos, malaglag si washing machine. So, nilagyan ko ito ng semento. Tapos, yung ilalim, hindi ko na binutasan para pag may tubig na dumadaan, yung kahoy, hindi siya makaka-absorb ng tubig. So, mas matagal yung lifespan. Ganito siya. Ganito yung hitsura. Ayan. Mukha siyang strong, 'di ba? Yung ilalim niyan, lahat, 5 yung nilagay ko. Nilagyan ko sa gitna. Lahat yan yung ilalim. Hindi ko na pinutas. Hindi ko inalis yung puwet. Yan. Tinetesting ko muna siya bago i-finalize. Ang ganda, di ba? I'm so happy.
Mas maganda daw kasi yung gamit na may ganito. Nakaangat siya sa lupa. Kasi, di ba pag summer, pag sobrang init, ayan o yung ilalim. Nakita nyo sa nung unang video, styrofoam yung nilagay namin. Hindi talaga kami naglalagay ng gamit na ano talaga sa lupa. Kasi, magastos siya sa sa kuryente. So this is... And today, ang gagawin ko naman ay pipinturahan. Yes. If you watch my previous video, pinipinturahan ko talaga yung mga ginagawa kung ano-ano sa bahay para matagal siya. After 5 years, pintura ulit. Another 5 years, pintura ulit. Para tumagal yung mga kahoy kasi hindi siya aanayin. So, pakita ko sa inyo yung ilalim. Ayan o, hindi ko binutas yung puwet. Ganyan dapat. Para pag, kahit mababad siya sa tubig, hindi papasok sa wood. Ang ganda, diba? I'm so happy. Kung ano-anong mga bote yung ginamit ko sa silver zone, sa zone rocks. So, ito na siya. Nakapatong na. Stable na siya. So, thank you for watching. If you like the video, please don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa sunod kong video. Thank you for watching, everyone. Don't forget to share the video.